Morning chismisan. May kumakain sila ng lukban. Good morning guys. Ayan. Nangunga sila doon ng lukban. Ang ganda ng araw. Beautiful, beautiful Friday. Friday or Thursday. Good morning. Nakapagtanim na ako. Marami-rami na akong natanim ulit ng mga halaman and kung ano-ano doon. Saka ko na yun i-video. Hello baby. Kain ng lukban pang pawala ng bulate. Pangpurga sa mga batuta. Pero wala naman silang mga bulate. Hindi niya kumakain ng madudumi. Ang cute ng mga bulaklak. And nagkaroon na siya ng suwi. Sobrang tagal ko nang inaantay. Ayan oh. May isa na siya. Yung isa doon meron na rin. Ang cute. Pag lumaki-laki ililipat na natin. So ito mamamatay na siguro kasi meron na siyang bagong baby. Yes, yes. Ito nilipat ko na sa magandang paso. Halo-halo sila dun sa balde ay. Kaya ginigay ko dyan. Tanghali na pala. 11 o'clock na pala. Lulog tayo ng ulam natin. Talong lang naman ipiprito ko. Yun, may tira pang tinapa. Hindi kumain si Papa kagabi. Umuwi na rin naman siya. Hindi naman siya lasing talaga. Siguro natututo ng mag-control ng buhay niya. Hindi naman siya lasing na lasing as in. So, mga 9:30, mga ganyan. 9 o'clock yata yun. And then, kakain daw siya. Hindi naman kumain. Nagsandok lang. So, kaya ayun, yung tinapa, nandyan pa. Iinit ko lang. And then, magpipito tayo ng talong. Nabisi ako dyan sa likod sa pagtatanim-tanim. Hay, bumabalik na naman. Maganda magtanim ngayon at mainit na. Kaya bising-busy na naman tayo. Marami tayong mga bagong tanim kanina. Tuloy-tuloy yan ng kanilang paglaki. Na nga ako nakaligo. Kain muna tayo bago maligo. Prito ko lang tong talong guys. Ang ulam namin. And then, gagawa na ako ng sauce. And gagawa ng mga kailangan sa pagtinda. Tapos, saka tayo liligo. Tulog na tulog si Ila. Niliguan ko rin siya kanina na nag-iiyak. Hindi ko alam kung bakit. Parang ayaw niya na ngayon ng pagligo. Siguro nadala dun sa dalawa. Niliguan nila nung umalis kami. Niliguan ni Kuya at ni Jillian. Sabi ko, wag nang liguan. Simula nun, ayaw niya na magpaligo. Siguro na yan, nakainom or something na nakakatrauma yung nangyari sa kanya. Kaya ayaw nang maligo ngayon. Very good na yan mag-step. Oo, bilis. Baka bukas maglalakad na yan. Baka by February naglalakad na yan, guys. Sigurado. Maghahabulan na kami. Ang bilis matuto. Tingnan mo, oh. Marunong na siya. Mag-balance. Yung ibang bata hindi pa nagaganyan talaga. At siya, tingnan mo, oh. Oh, oh. Kanina talaga dire-diretso eh. Dahan-dahan na siya, yung saktong lakad lang talaga. Pupunta na naman sa akin. Pag nagsasalita na ako, lalapit sa akin. Talaga naman. Stand up, stand up. Come, come, mama, mama. Yay! Oh, ang galing. Galing-galing yan eh. Hindi? Cute. Daldal pa. Yay! Walking! With the slipper. Say mo na bro, okay na yan. Marunong na yan. Oh, may batang maliit. Oh, galing. Talagang galing na yan maglakad. Tama-tama yung chinelas. May garter yan guys. Hindi na matatanggal. May garter siya. Oh. Pupunta na siya dun sa tindahan. Tinda-tinda. Ang bata. Tinda na tayo.
Let's eat. Beans. Yung tira to dun sa ginawa nating lumpia. Baguio beans with corned beef. Tapos, huy, hindi yan sa iyo. Hotdog. Pili yan. Order yan. Kain. May isa naglalaro na ng payong. Wow, naman eh. Natumba daw sa upuan. Yung tinutulak niya na red na upuan, natumba. Ay! Look! Yung mga aso nag-aaway! Ang ingay! Uy, ba! Ano yun ba? Bubuan ng tubig! Nag-aaway yung parehong babaita. Nag-aagawa ng pagkain. Lagayan mo ng tubig, kagkatong kabrong. Kain tayo. Huwag kami bumaba at maraming lipad-lipad na hindi ko alam kung ano yun. Parang pag umuulan ba, lumalabas sila. Pero dito wala naman. Sa taas marami. Kaya bumaba na tayo. Ang dami doon sa mantika. Nagliparan. Ano yan? Oli buding, oli buding, oli buding, oli buding, oli buding. Nagiging singer ah. It's time for our medicines. Ang dami ko ng vitamins ah. Bali, 4. Tapos mayroon pa tayong pills. So, 5. Yan, iniinom natin. 2 sa umaga, tapos sa gabi itong iba. Pero kahit ang dami kong iniinom, ganun pa rin ako. At least healthy kahit payat. Alam niyo kung anong lumalaki? Yung dumadami yung gatas ko. Sobrang daming gatas. Nadidede si bebe. Yun naman ang mahirap. Kasi pag madami naman siyang nakain. Katulad ngayon, halos 2 beses lang siyang dumede. Di punong-puno yung gatas ko. Sobrang sakit guys. As in, parang ang sarap pisitin. Yung kailangan nilabas mo yung gatas mo talaga. Sobrang sakit. Ayaw niyang dumede eh. Kaya kanina nakita niyo, pinapatulugan ni Papa. Nagwawala yun. Dapat papadidihin ko. Ayaw niya kasi kumain siya ng kanin. Sobrang dami niya nakain maghapon. Kaya ayaw niya na. Yung saging pa lang, nakadalawa siya. Pero maliliit lang naman yun na lakatan ba? Tama? Oo, lakatan. Pampatigas pa naman yun. Pero okay lang, malambutain niya ngayon eh. So, siguro, yung vitamins na iniinom ko, napupunta lang siya lahat sa dede ko. Hindi na dede niya. Kaya siguro, wala pa rin effect sa akin. Kada may makakakita sa akin, alam niyo yung binibili natin ng prutas sa bayan. Nung nakita niya ako, ang payat mo. So, ayun. Lahat sila nagsasabi ng ganun. Lahat ng makakita sa akin. Kaya ako nag-vitamins. Kumakain naman ako ng sobrang dami. Kung makikita niyo yung kinakain ko, ganun pa rin. Bahala na kayo dyan. Basta healthy tayo. Okay lang. Tsaka healthy si baby. Siya nakakadede. It's good, diba? Napupunta lahat sa milk natin. So, yun na yung ating ganap today, guys. Thank you for watching. And bukas, ano na naman bukas, mamimili tayo ng marami-rami na para hindi tayo balik-balik na pakamalingki. Pero maganda yung pinamalingki namin this week kasi inabot siya ng 3 days kasi hindi pala tayo nagtinda ng isang araw. Isang araw lang. And then, siya na yung umuwi kagabi ng lasing na hindi niya na alam na umuwi siya. Pero hindi niya na pala alam yun. Pero para sa akin, hindi pa siya masyadong lasing din. Kasi nakakapaglakad pa siya pa uwi eh. Pero hindi niya na pala alam yun. Na, iinom pa. Anong effect? Sakit sa ulo? Ba't kasi nagiinom pa? Ay, masakit pala sa ulo. Ayun na yung vlog. Salamat. Bye-bye. Good night. Bye. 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 Bye-bye. Tulog na si Ella po. Kanina pa nagwawala. Tulog na. Nakatulog na siya. Bye. God bless you. Bukas ulit. It's 9:30. Malapit na mag 9:30. 9:20. Ba, galit ka? Hindi. Ah. Kaya, right now, nakain po siya ng kanyang niluto na isda at gulay. Sarap ba? Kapag-enjoy ito lang. Ha? Eh? Hindi. Sarap naman.